This morning, I am going to speak to you on the topic I entitled, The Life and Prayer of Jabez. The Life and Prayer of Jabez. All of us, wherever you are, I ask all of you to stand with me as we give honor to the Word of God. Ket lukibuntay ti Biblia tayo, 1 Chronicles chapter 4 verses 9 and 10. Everybody, let us read together. And Jabez, everybody read. And Jabez was more honorable than his brethren. And his mother called his name Jabez, saying, because I bear him with sorrow. Api nga Jabez tinagan na? Because I bear him with sorrow. 10. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested. Heavenly Father, we come to you with the prayer of Jabez, applying, Lord, to our dreams, plans, goals as a church. Nais namin na maabot ang ilang mga major and key towns and cities in northern Philippines. Batak City, hopefully soon, and La Union, and Tarlac, and to Cagayan, and other places, dear Lord. Dear God, you did it to Jabez when he prayed, bless me, enlarge my coast, thine hand be with me, keep me from evil. You granted his request. And God, he was a great man. That's what we want, not to be great, but to be a blessing, Lord. Pagpalain niyo pong mensahe ngayong umaga. In Jesus' name, Amen. You may be seated. Marami na siguro tayong narinig na mga aral at mga mensahe at mga hamon patungkol sa buhay ng isang dakilang taong ito. You know, in the Bible, Jabez was mentioned only twice in the book of 1 Chronicles. Wala na siya sa New Testament, only twice. Pero napakalaki ang ating makikitang aral sa kanyang buhay ngayon. I am going to divide my lesson to you into 3. Tatlo ang ating pag-aaralan. Una, the meaning of his name. May kahulugan ho yung kanyang pangalan. Pangalawa, the magnification of his life. No kasano nga intag ay, paano siya itinaas at inangat ng ating Panginoon. Intag ay tiyapo. And number 3, the magnitude of his prayer. The size and greatness of his prayer to God. And as HBBC, let's apply this to our lives as a church and to you individually. Maybe isa kang tatay, meron kang panalangin para sa pamilya mo. Meron kang problema, meron kayong problema as a family. That's what I am going to talk about this morning. Number 1, let's look at the meaning of his name. Ang kahulugan ng kanyang pangalan. Verse 9, it says, in the last part, and his mother called him Jabez. Pinangalan sa kanya ng kanyang nanay. Bakit? Because I bear him with sorrow. Narigat ti panakayanak ni Jabez. The name Jabez means sorrow. Wano ti Ilocano, ana Ilocano na? Ladingit. Nakaput ka ba'y kakabsat nga dating nga tao tinagan na ladingit. Apay, gapo tanarigatan nga nangyanak ni nanang nagan kwa na. Siyempre, normal, awam mo cesarean operation pa idi.
So gaputa permi siguro ti rigat na nga naglabor, hirap niyang ipanganak ang baby na ito. Sabi niya, grabe kang bata ka, pangalanan kitang Jebes, ng Ilocano, ladingit. Ti kayat na nga sawan kakabsat, growing up, ang tawag sa kanya, kung baga sa Ilocano, uy, ladingit. No ag-exam, ti isurat na nga nagan na, ladingit. No ag-fill up ti form, ladingit. Sa dinuman ti papanan na, ket makiamam mo, anatnagan mo, anong pangalan mo? Sabi sa kanya, siguro ayaw niyang sabihin, but eventually he would tell them, my name is Saro. Tinagan ko ket ladingit. Ano ba sa Tagalog ang Saro? Hinagpis. Ang aking pangalan ay hinagpis. Siguro nung mag-recite siya sa eskwelahan, ang tawag sa kanya ng kanyang guro, Mr. Hinagpis, ikaw nga ang mag-recite ng Deuteronomy, ganito, ganyan. Mga kapatid, wherever he went, he carried with him that idea that he was born because of sorrow. Narigatan ni nanang nangyanak kingkwanan. Or, siguro dahil, siyempre, Jabez ang translation sa English, but in other words, he was called Mr. Pain. Ang P-A-Y-N-E. No di kat P-A-I-N, Mr. Pain. Just try to think. People will call you, hey, Mr. Pain, Mr. Pain. Either people will mock you, laugh at you, make it a laughing stock, pagtatawanan, pagkakatawaan, DJ tinagan na ladingit. Datta ni ladingit, datta ni ut-ut, at datta ni sakit, at datta ni apges. Kung ano-ano siguro pinangalan sa kanya. But you know what? Listen, numan pa'y tinagan na ket ladingit, inliklik, isuna iti apo, iti kasjay nga panagbiag. Despite ng pangalan niya ay hinagpis, but God delivered him. Inliklik ni Apo Diyos isuna, tapnon ti panagbiag na, numan pa'y ladingit tinagan na, DJ panagbiag na, saan mo makita ti ladingit kenkwana. Ti makitam kenkwana ket ragsak, rag-o, happiness and joy ti makitam ti biag ni Jabez. A life that is ironic to his name. So that is the meaning of his name. Nakita yun? And probably in application today, I don't know what you are going through. With your situation, you're going through pain, or sorrow, or trouble, problems, discouragement, depression, pinanghihinaan ka ng loob. You have fears. I have a message of hope for you. Although his name was Mr. Pain, but his life was Mr. Gain. Ut-ut itinagan na, ngamtibiyag na, puro konsuelo, puro kinasayaat ken kinaimbag. Number 2, let's look at the magnification of his life. The magnification of his life. Magnification meaning intag-ay, panakaitag-ay, above others. The Bible says in verse number 9, it says, and Jabez was more honorable than his brethren. Kinumpara ng Biblia si Jabez sa kanyang mga kapatid. Hindi ko alam kung ilan ang kapatid niya, at ang brethren dito ay hindi lang kapatid sa laman na immediate, kundi siguro relatives. In their family, ang sabi ng Bible, si Jabez ang pinaka-prominente. Siya ang pinakakilala. He was magnified. You know why? Gaputahang nga isut ng itag-ay ti bagina. You know why? Because ti apo laeng iti pudno nga makaitag-ay iti tao. Uray anyat imbagbagada kingkwana, panangkatkatawada tinagan na, panangbansag da kingkwana, tinaduma-duma nga nagan, ngem ti apo intag-ay na isuna. Ti dapat ma-realize tayo iti dayti nga bigat, only God can truly magnify, exalt, honor your life. Ni Apo Diyos lang ti mabalin nga makaitag-ay kada tayo kakabsat.
Joshua chapter 4. Last night, I look at this verse and I claim it and I said, Lord, help me to be like Joshua. Chapter 4, verse number 14. Kita nyo nga na imbag. Everybody, look at the scripture on the screen. Let us read. Go. On that day, the Lord magnified Joshua in the sight of all Israel, and they feared him as they feared Moses all the days of his life. Wow! Pauna yun kakabsat. Ni Joshua, hanga isot nang ipangato ti sarili na. Ti Diyos ti nang ipangato keng kuanat. Kakabsat, uray ipangatom ta sarilim, no hanga ti Diyos ti mangitag-ayken ka, sayang bareng-bareng iti amin na effort mo. Nakita yung kakabsat? Ni Moses, iso ti leader ti Israel. He led Israelites from Egypt to go to the promised land, to possess the land God promised to them. When Moses died, Joshua replaced him. Si Joshua ang sumunod. At bilang isang bata, bago na leader, people may have some, things in their mind about the new leader. Hindi to kasing galing ni Moses. Hindi siya kasing talino ni Moses. Hindi siya kasing tapang ni Moses. Pero alam nyo, ang ginawa ng Diyos kay Joshua, katakataka, kamanghamangha, at napakaganda. Ulitin nating basahin. Ano ang ginawa ng Panginoon kay Joshua? Basahin natin muli. On that day, the Lord magnified Joshua in the sight. At ano ang nangyari? They feared him. The word feared means respect. Ganun na lamang ang paggalang, pagkilala sa Kanya. Bakit? Sapagkat nakita nila ang Diyos sa Kanyang buhay. Mga kaibigan, mga kapatid, I don't know what your life is today, what is the background history and your past. But listen, if God is with you, people will see the presence of God in your life. God magnifies you. Whether ikaw ay nagtuturo sa isang eskwelahan, we have Brother Roel, and we have many teachers here, Marisa, God will magnify you. Nakaskas daaw tulatan, mas daaw ti tao, anat sikretom. Apay, nga nagalisto ka nga na-promote. Apay nga nagadut inun naam. At adut qualified. Ngem apay nga sika, nga kurang iti credentials na. Sikat na kita da, sikat na pili da, apay, gaputa ti Diyos tinangitag ay kengka. Kasta tinapasamak kakabsat kini Joseph iti Genesis. The Bible says, uray na ikabil isuna di Ehipto, adayo nga lugar. He was there as a slave, adipen na ilako kat ginatang ni Potiphar. But the Bible says, the Lord was with Joseph, and whatever he did, the Lord made it to prosper in his hand. Kakabsat, praise God no dalaing tayo. Praise God no napigsa tayo. Praise God no adut gagayem tayo. Ngem awan kas iti apo nga isulaeng tipudpudno nga makaitag ay kada tayo. The word honorable means esteemed. Mabigbig. Ni Jabez isut mabigbig kadagiti amin kakabsat iti pamilyada. Aduda nga kakabsat, adut kabagyan na ngem isulaeng iti mabigbig. Tati apo din tagay na isunat. Honorable means held in great respect. Nangato ti panagraem daking kuana. Siguro no magnaisuna kakabsat, grigritan da. Hello, Mr. Payne. Handa mabalinan kakabsat nga pagkakatawaan tinagan na. Tuno makita da di biyag da, nakaaapal ti klase ti panagbiag na. Kat uray mampay tinagan mo, ada kabsat tayo dito yung laki. Napanan ni Laki? Laki, are you there? Oh, Laki, sapay kumata ti biyag mo, blessed. Ngam no Laki tinagan mo, no tinailubungan, malas mo ti biyag mo, awan sir, bidjanaga mo nga Laki. Hante mamatit malas, ta-Kristiyano tayo. Ngem uray pain jay nagan na, no blessed ti biyag na, akit kakabsat, kunat siguro ti daduma, uray anat nagan kun, basta kas jay ti biyag ko, okay ak. Nakita yung kakabsat.
respected. And the word honorable means more distinguished in reputation. Na isabsupadi, kakaiba, katangi-tangi siya sa kanyang mga kapatid. Kumbaga, kadakwada nga kagabagyan, sabsabali kakabsat isuna. O deta kuma iti makita ti tattao kada tayo. Nga sika sabsabali na isang sangayan. Gaputa addaken ka iti apo, ket ti apo itag-ay na ka. True honor comes from God alone. Ti kayat ko nga ma-realize yu itakakabsat, mabaling nga ti saludsod yu, o pastor, kasano nga maaddakan niya, addakan ni Jabez nga favor iti apo. Amuyo kakabsat, dinggan nyo deti sumarunong ibagat. Ikabilyo. Basaag. Amo ni Jabez ti inararamid na. Isu nga intag ay ti apo isuna. Nga natantanok ngem dagiti kakabsat na. No ammom ti araramidem. Ket maayayo ti apo ken ka. Uray ibaba na ka ti tao. Ti Diyos itag-ay na kanto. Kaya ang tanong ngayong umaga, ano ang ginawa ni Jabez? Ano ang mga rasones? Ano ang mga susi at sikreto na ginawa ng taong ito? Amo na tinububra na Amo na kakabsat, kat kastamat king ka-Kristiyano ita. No surutam mat digitoy nga inaramid ni Jabez kakabsat. According to the Bible, saan nga dayo, ti apo itag-ay na kantumat. Agbaling kantumat nga honorable, na isang sangayan kantumat. Datayo nga church, no surutan tayo dahil kakabsat, na idumduma tayo tumat nga church, kadigiti daduma nga churches. Haan nga dahil, kaya tayo ti makikumpara, wano pagpalangguad tayo kakabsat. Ngem, talking about honor, you know, if you follow what Jabez did, the Lord will surely exalt and lift you up. Kaya't yung ano saan? Kaya't yung nga itag-ay na kayo mo ti apo? Uray kasanot kapiman, kung ti tao ti panagbiag mo, karigat, pananglait ti tao king ka, ni Jabez, kitaam ti inaramid na. Talo nga ba nagtinak ipakita kada kayo? Hante ituloy dyan number 3 nga third point, para Sunday ton dete magnitude of his prayer. Ti umuna kakabsat nga makita tayo, una sa lahat, Jabez decided to humble himself before God. Numan pa'y siguro ti kinaubing na, dagiti tao, in-insultun da, gapudynagan na, isu sigurot nagbalin nga rason, nga kasla naging mabigat yung kanyang puso. At dahil dyan, inilapit niya ang kanyang sarili sa Diyos. At nagpakumbaba sa Panginoon. Dahil sa kanyang pagpapakumbaba sa Diyos, siya ay itinaas ng ating Panginoon. Remember this, exaltation is a result of humility. Ti pan nakaitag-ay, ken pan nakaipangato, ket resulta ti panagpakumbaba ken Apo Diyos. Kuna na ti Proverbs chapter 18 verse 12, everybody, let us read. Before destruction, the heart of man is haughty, and before honor is humility. Ti kanudalan ngagturong ti pakadadailan, simple lang, agpalastog ka. Agpalangguad ka. Agpanakil ka. Ang daan patungo sa kasiraan ay simple lang. Dumaan ka lang sa tinatawag na Pride Avenue. Alam niyo ba yung avenue na yan? Marami ang dumadaan dyan ni hindi nila alam ang hangganan ay sira ang kanilang buhay. Destruction. Pero, simple lang din ang patungo sa honor. You take the humility highway. Mamili kayo ngayon, the Pride Avenue or the humility highway. Kung magiging mayabang ka, alam na this. Kung ang anak mo ay mayabang, alam na this. Kung ikaw ay may kayabangan ngayon, alam mo na this. Pero alam mo, if you want God to honor you, humble yourself to God. Apo ko na, awan gawgaway ko, awan ti kabaila, nabilbilag dangam siya, apo daytoy lang iti mabalinak, apo daytoy ti kinanumok,
ngem idatag ko iti biag ko ken ka. Tangamin apo mamatiak nga sika na parabor. If you do that, the Bible says, God giveth grace to the humble. Gusto ti apo, no datayo ket agpakumbaba, nga bigbigen tayo, isuna iti panagbiag tayo. James chapter 4 verse 10, it says, humble yourselves in the sight of the Lord, and He shall lift you up. Agpakumbaba ka ti imatang ti Diyos. Bigbigem isuna iti panagbiag mo. Han mo nga iwalwalin isuna. Do not set God aside in your plans. Do not set God aside in your dreams. Acknowledge Him. And the Bible says, He shall lift you up. Hindi man bukas mangyari yan, yung He shall lift you up. Hindi man next week mangyari yan. Pero according to the Bible, sigurado na may panahon na ang Diyos ay itataas ka rin. Hindi natin alam kung kailan yan. It could be 10 years from now. It could be 20 years from now. But until then, humble yourselves in the sight of the Lord, and He shall lift you up. As a church, let us humble ourselves before God. At makita mo, no ti apon to tinangitag-ay iti biyag mo, na isang sangayan kanto, iti imatang dagiti tattao. Dagitin to nagsasao, tihan na naimbag kan ka, agulimag danton. Dagiti tattao nga nang kritikar king kadatayo, handan to makasaritan kakabsat. Kuna DJ Claveria ide, pangalanda ko ti pagpatakder dati kapilyada. Nagpakumbabatay ti apo, nagtalagtay ti apo, nagaddang tayo, nga si inanama, nga ti Diyos, isut mangtulong kada tayo ka DJ nga proyekto. Umabutan tingan nga ni 4 million, naging 5 million, house, DJ Lote, kan DJ Kapilya tayo kakabsad, DJ Claveria. Yan na nga roden, DJ nagsarsarita, iti negatibo. Hante nga ikararag na ti abo, kat supapakan na ida iti dakas, nga magyaman tay laeng kakabsad, nga no agpakumbabatay kenkwana, ti Diyos itag-ay na tayo. Praise the Lord for that. Gaputi kasasaad ni Jabez, nagpakumbaba iso na ti apo. No ammom ti agpakumbaba iti apo. Look at this statement. No ammom, kung alam mong magpakumbaba sa Panginoon, wala ni kahit sino man o anuman ang pwedeng makakapagpabagsak sa iyo. Awan ti siyan sinuman wenno anyaman, ang makabalin, ang makaipababaken ka, ta iti apo itag-ay na ka. Ipakitam kanyak ti may nga tao ngagpakumbaba ti Diyos, kat ipakitak tuging ka, ti tao nga nadayaw iti masangwanan nga aldaw. Ipakitam kanyak ti tao nga napalangguad, nalastog, nangato ti purwana, nangato unay ti panagkita na ti sarili na, ipakitak ken ka ti tao, ngan-nganin madadael isuna. Gusto ti apo ti tao nga napakumbaba ti imatang na, karimon na iti napalangguad. So nga iti dahi nga pagbigat kakabsat, at da kinapalangguad ti puso tayo, karimon ti apo dahi nga makita ken ka. Hanakayat, nga pagariyem iti lasag mo, pagariyem ti kinalastog, kinapalangguad king ka. Kaya ti apo pagariyem ti kinapakumbaba. May isa nga sikat nga pastor di Amerika ni D.L. Moody, kunana, be humble or you will stumble. No kanugayam na pangas ka kakabsat. No hamu-amu takpakumbaba ti apo. Hamu-amu ti agpakumbaba ka dagiti insad ti apo. Nga mangi-direct iti panagbiag mo talatakay kayat mo tararamidem. Urayem ti panakaitagklub mo. Urayem ti pamalagip ti apo. Urayem kakabsat ket awan iti babawi no saan nga maudi. Beti nga mensahe ket dinggam. Like Jabez, God allows painful experiences to make us humble. Sino kada kayo, ti ada pagdadaanan na ita nga painful experience, itayag naman ti imana. I don't know the nature of which, but listen to me, God allows that to happen to make us humble so He can truly bless and use us. What is the thing that Jabez did?
Ape ngayon tag-ay ti Apo, una sa lahat, Jabez decided to humble himself before God. Nagpakpakumbaba isuna iti imatang ti Apo. Pangalawa, secondly, that we can see, nga inaramid ni Jabez is, Jabez dedicated his life to do what is right. Jabez dedicated his life to do what is right. Now, Jabez was born during the time of the judges. Judge ti mangituray idi kakabsat iti Israel. It was Samson, Gideon, Barak, Obama, Digijay, digiti mangidalan ti Israel idi. Kat ni Jabez kakabsat, hanla nga nagpakumbaba ti Apo, no di kat pinanggap na kakabsat, nga ti panagbiag na, aramidag ti usto. Makita tayo deta because ada relasyon na kanapo Diyos. Makitam di prayer life na, kunana Jabez called upon God. He did what is right. Inaramid na ti usto ti imatang iti Apo. Amom, no aramidem ti usto, kakabsat iti panagbiag mo, uray addada di kitay makahinder, wano adda di kitay kasla pagbutngam pagdanagam, ti Apo itag-ay na kanto. Bayam ti masarita ti tao, hamudingdinggan ti ibagada, tanda kamot kaya nga itag-ay, ibababada ka lang. Ti Apo ti dinggam kat aramidem latata usto. People may harm you or hurt you, but listen, God will exalt you. Proverbs 14:34. The Bible says, let us all read, righteousness exalteth a nation, but sin is a reproach to any people. Ti kano kinalintag, ti mangitag ay to iti maysa nga nasyon. Ngem iti basol, ket isuntot mangibabain ti siyasin numan nga tao. There are two alternatives of life. No alternative, what option mo nga mabaling nga aramidan? You do what is right or you do what is wrong. If you do what is right, God will help you. If you do what is wrong, you will get hurt. The consequences will always be there. Ada bunga ti panagaramid ti kinaimbag. Adamot bunga ti panagaramid iti basol. If you honor God by doing right, makita niya po Diyos ket sigurado nga supapagan na kanto. Uray may saka nga mga aramid ta usto. You may be the only Christian in the family. You may be the only Christian among your relative. But as a Christian, pagkurriam ta kina-Kristyanom, aramidem ti usto. Malagip ko ni Pastor John, idi ko na dilulugeng kwa na, gaputag kasarda kini mama. Ket mapan Amerika dilulo. Amom ti utak ti unbeliever, ket practical nga awan ni Apo Diyos. Datayo, practical nga adda ni Apo Diyos. So kuna dilulugeng kwa na, barok, agdin na kayo, ngam di kay agkaskasar, taalaeng ka ti Amerika. Overage, alistopela idi. Baka 5 taon, maala na kumang kakabsat di Amerika. Angem, kagrade-grade war nat Bible College, doada kan mama, ket worker dang agserbi ti Apo, han na mabalin ng agdin na, dang han agkasar. Not only because he is a pastor and they are workers of the Lord, but as Christians. May paninindigan ka. Kristiyano ka eh. Aramidem di usto. Ammum ti kunana ti Biblia, aramidem day jay. So kunana ka di lolo, tata, han na mabalin. Tagpasturak, Kristiyano at, agkasarak. Kuna di lolo king kuana, ay awan barok. Hangga maalat Amerika, agrigat kanto. Dayjay nga kuna di lolo, agpaiso nga napasamak. Ngem saan nga iso tuldok no di ket kama. Amom no Kristiyano ka, mabaling ka dapat nagrigat mo ita, saan nga tuldok deta tabiyag mo, kama lang deta gangga. Kama lang. Amom ti kama kakabsat, pagidaan. Quit. Hindi yan ang katapusan ng buhay mo. Putno nga nagrigat da. At nga rod kakabsat. Idi agpastor,
300 pesos a month ang kanyang support. Nag-upa sila ng bahay sa harap ng ating sanctuary ngayon. Kuna ni Mama, dagidi ka no bislak, nga alad, na ininot kakabsat, nga inuyuyos na nga pagtungtungo. Nung mapang gumatang ni Pastor John, iuray na nga dete, hanapreskot ikanan, tanalaklaka. May isa nga ikan, si dadat dua, uno talo nga aldaw. Pudno nga nagrigat da. Ngem anat inaramid ti Apo. Gaputa inaramid da ti usto kakabsat. I believe, nganuhan ko masinurot ni Pastor John, DJ usto kakabsat, I don't think the Lord has blessed our family. Agyamanak, and I'm proud, hang nga dakas nga pride, but praise God for a father with the conviction to do what is right. Uray gayam agrigatan, uray gayam isut pagsaperan nan, nulakat usto jay naramid na, san nakabutang ti agsagaba, taam muna nga ti Diyos isunto iti mangitag ay kengkwana. Amuyo kakabsat, hang kay mabutbuteng nga agsaper no inaramid yu ta usto. Hang kay agbutbuteng nga agsagaba no usto ta inaramid mo, tati Apo isunto ti mangitan dudugan ka. The Lord will vindicate you. So, honor God by doing right. You know, Jabez cannot be honorable if he did not honor God. And you can never be honorable. Sang kantog baling nga natag-ay, sang kantong agbalin nga na respetado, hang kantog agbalin nga narang-ay, na kayong agtutubo dinggan nyo dito. Saan kay tupulos nga agbalin nga narang-ay, no saan nyo nga aramiden di apagiso. Nuhan kayo nalaing agtulnog kadagiti naganak yu, for this is right according to the Bible, saan nakanto nga itag-ay ti Apo. Ngem numan pa'y narigat ti agtulnog ti naganak to daduma, ngem kaskin ni Jabez si papanunot ka, I will do what is right, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Ti Apo makita na, kat numan pa'y narigat, ti Apo itag-ay nakanto. Awam pa'y nakitak nga anak, nga rebellious, disobedient, nga intag-ay iti Apo. Nagsaper kat ado dagiti saem, nga linasat na iti kamaudyanan iti panagbiag. Listen to me. Be like Jabez. You have to dedicate yourself. I will do what is right. Aramidag iti usto. Kakabsat, Christians, very simple dito inak ito the challenge kada kayo. Timay sa nga laglagi po nyo nga kang kanayon, iyon unayo latta iti Apo. Put God first in everything. That's the right thing you can do. In your time, put God first. In your talents, put God first. Awan serbita talent mo. No di ka mat ipaaramat nga para ti Apo. Awan serbita tiyempong pigsam. Da kayong agtutubo. Agbasbasa kayo, ada tiyempo yung agayayam, awan tiyempo yung agserbi ti Apo. Awan tiyempo yung may tumulong kapilya. Kang kanayon nga ibagbaga ni Pastor John, da kayo high school, awan klase yo, api nga di kayo may tumulong nga agbagkat iti sanctuary. Idi kalman after the choir, di kito yung agtutubo, timulong da nga nagdaldalo si iti sanctuary. To God be the glory. Where is your priority? Iyot udim ti Apo, sa mo ekspektaran, nga bendisyonan na kanto iti Apo, nangalam ta formulam. Wrong mathematics deta, young people. Iyot udim ti Apo, ilang langim ti Apo, hamo dingdinggan ta pastor mo, hamo dingdinggan ti naganak mo, hang kaseryoso iti sa uti Apo ti Biblia, tapos kayat mga blessan na ka ti Apo, what formula is that? That's the devil's formula. God's formula is, the key to blessing is obedience. You put God first. And I don't care how difficult it is to come to church. I know many of you came here with difficulty. Imay kayo ngagsaksakit nga madama. Parang na makaakar. Alakanyak. Imay kayo nga da problema ti pamilya yung nga madakay ditoy. Imay ka nga adda digiti trabahom ngam gaputa Domingo, Apo paragan ka inak makigimong. Kakabsat, the Bible says, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Nakitam ti apon tot manginayon. Paunayin kakabsat, no ti apot mangnayon. Wow! Kay kayat kulangan nga ti apot mangnayon kakabsat. Uray kasla adot lugik ita, nayunan to ni Apo Diyos, ngam deta ibagak, nga kasla, gain ko ita, lugik tumatlang gayam kakabsat. Gaputisang ko pa ng yun una kini Apo Diyos. Ulitek dayto nga karit, itang alawas, kayat kayo nga challengen nga agtutubo. High school nga lalaki ununay, malaksid no hang kapudno nga lalaki. Ngam no high school ka kat pudno ka nga lalaki, umay ka tumulong nga agtrabaho ijay sanctuary. Datayumot nga naganak, masapol nga datayo, tulungan tayo digiti anak tayo, ipamulat natin sa kanila. At damat la kadatay nga parents deta kakabsat. At dakat maaramid ta anak mo kakabsat nga high school no talaga nga ikarigatam kat si kakararag ka nga mangibaon king kwa na barok ingka tumulong ije kapilya. Kat aramidem amin na nakakabsat nga panang bribe mo king kwanan. Alam no yung katumulong, igatahan kan tot cellphone. Hamo ibagbagan no anat unit na. Uray tay dikipad tumutlaang ha. O kat tuno intad mo jay dikipad. Kat sapoy deto itintad mo, hangkat cellphone deta barok. Hamman, anat kariking ka ide, ikang kanto cellphone. At damot la ka na tayo. Amoyo parents, hanyo ipalubos, nga sayang di kita pagbambanugan nyo nga mang pagpabasat anak yo. No di damo ngayon o na ti Apo, no di damo to may makigimong, di damo ti agserbi, di damo ngayon o na ti pa nagserbi day ti Apo, sayang ta pa nagpapabasa yun anak yo. Sayang kakabsat, awantot namnamaan da nga panangitag, ay ti Apo kadakwada. Sayang! Sapay kumatagriing kayo amin ita. Muyo, ibagak deto nga challenge, testimony mi nga agasawa. Agsakit ni Kiyon ita actually agoy uyak, nakaununag ta uyak na kakabsat. Ngamhan na isot rason nga hambi itugot ko may makikimo. Taluda, nganak mi. Kasi ti Apo, nasapa kam nga nagriing tay bigat. 5:45 nagariing kami. No daduma na sapsapa pa ni Mrs. no kano Sunday 5:30. Apay, gaputa choir coordinator ni Mrs. Kat kailangan nga isut example, nasapa nga umay. Dugot mi digiti ubing at dadatoy kakabsat, agsusuya abdan kita nyo. Oh, ni Kiyon agsakit. Pero hanga isut rason, apay kakabsat, kayat mi nga tunodadakkel da, ibagamin to kadakwada anak ko. Sinanama kamit pa ng bendisyon ti Apo kada kayo. Gaputa uray di ububing kayo pay. Haan nga rason ti sakit-sakit. No agdakat ta balay masakit ka. No agdakat ti kapilya masakit ka. Intaylat kapilyan isuntulay iso nga masakit ka. Mindset lang yan kakabsat. No pairalan tayo ti rasones tayo. No pairalan tayo dagiti excuses tayo. Awan mapasamak iti Christian life tayo. Parents, I challenge you, bring your children to church. Dalhin nyo sila. Baby, itugot mo. Dalhin mo. Tapos na ang pandemic, mga kapatid. Bring them to church. Irwam tayo. Na I'm glad, adada makita nga babies dito. Purwak. Yeah, hello babies. Oh. Kitaan nyo, hanggang nalaka deto, brada ita, ngagdingdingag, ngagay, ay wana go, awira gubub ba, tunok ka nagsangit, wah, kuna na ito, ubing, ako, nakuktal na ka, anak ko. Kararag siguro ni, ano nagamang? Ha? Angelito, Apo, saan ko mga giriiriyak deto, anak ko, Apo. Ha? Makitkita amin ti Apo, di kita kakabsat. You know, Jabez did what is right. What is right? Iyon unatay ti Apo kakabsat. Itad ko kada kayo deti nga ilustrasyon. Iso nga challenge kada kayo nga danak na. Nang nangruna no may sa dududwat anak yo kakabsat, marigatang kailangan mangitugot kapilya. Ay, hanyo pagbalin nga rason deta kakabsat. Tati Apo kitkitaan na no kasano iti pa nagsakripisyo. Makapagsakripisyo tayo mat no mapantay mall,
Mapantay titiltilad dang itugtugot tayo ti anak tayo. Apay dito ba itugot kapilya di kiti anak tayo. Yan nanti panang padayo tayo ti Apo. Kakabsat, ipakita kada kayo ti maysa nga successful nga businessman. Tinagan na kat Samuel Truett Cathy. Talo nga nagan nga meme sa atao. 3 in 1. Deta isuna kakabsat. Ni Samuel Truett Cathy, isuna iti founder iti Chick-fil-A nga business di Amerika. Chick-fil-A. Sikat isuna kakabsat. Tapnon di kasta, hang exads detoy, ipakitam DJ ko na, Chick-fil-A nga detane, kasta ti restaurant na. Okay? Deto Chick-fil-A, as of the moment, has 2,813 restaurants. 2,813 nga restaurant across the US, Canada, Puerto Rico. Tinignan ko kagabi, may Chick-fil-A sa Manila, Jebrail. Mayroon. Ewan ko kung Chick-fil-A na branch ng galing Amerika o ginaya lang. Pero alam nyo, ito ang gusto kong malaman nyo. Did you know, these 2,813 restaurants are closed every Sunday? Palakpakan natin. Sarado paglinggo. Sarado paglinggo, mga kapatid. Amuyo, he was interviewed in 2010, I think. Amuyot sungbat na, apay, bakit sarado ang lahat ng restaurant mo? Hindi ka ba nanghihinayang sa kikitahin mo? Alam niyo mga kapatid, ang sagot niya, ganito, ilagay mo yung kanyang sagot. He said, our decision to close on Sunday was our way of honoring God and of directing our attention to things that mattered more than our business. Pagkalinggo, walang mas mahalaga kesa ang pagsamba sa Diyos. Awanti siya sinuman na nga kumpadre, wano kumadre, nga napatpatag, ngam niya po Diyos no aldaw ti Domingo. Awan tiyan yaman nga kwarta, nga namnamaam nga masapulam, nga nabalbalor, ngam niya po Diyos no aldaw iti Domingo. He did what is right. Back from the beginning, Samuel Truett Cathy was an American businessman, investor, author, and philanthropist who founded the fast food restaurant chain Chick-fil-A in 1946. One news commented, I saw it last night, di may nga dyaryo sabing ganyan, Chick-fil-A likely, alam nyo, loses out on more than $1 billion in sales every year by closing on Sundays. And it's a brilliant business strategy. Wow! What is $1 billion? That's 50 billion pesos. Kung may 50 billion pesos ka, mga kapatid, agpipiyapi ka latan yan tangatot ba inta berandat balayo. Easy go lucky ka na. Pero hindi niya inisip, hindi niya tinignan na malaki ang 1 billion kasi sa kanyang puso, mas malaki ang Diyos. Hindi niya inisip ang halaga ng 1 billion dahil sa kanyang pananampalataya, mas mahalaga ang Diyos. Mga kapatid, we as HBBC should be true worshipers of God. Ipakita tayo nga napatag niya po Diyos ti aldaw ti Domingo. Amen? His company's mission statement, talagang Baptist na Baptist to. By the way, Samuel Cathy was a devout Southern Baptist. Kabaro natin mga kapatid. Kapatid natin, kadugo natin sa pananampalataya. Baptist si Samuel Cathy. Alam nyo, ang mission statement ng kanyang company, ganito ang nakalagay. It reflected his conviction. Chick-fil-A's corporate purpose is to glorify God
by being a faithful steward to all that is entrusted to us, to have a positive influence on all who come in contact with Chick-fil-A. Christian na Christian, Bible na Bible, Baptist na Baptist ang kanyang mission statement. Ikaw, anong statement mo sa buhay? Anong goal mo sa buhay? Anong mission mo sa buhay mo? Kukunin mo ang course na yan, anong mission mo? Magtatrabaho ka, mag-a-abroad ka, anong layunin mo? Dapat layuning Baptist, layuning Kristiyano, layuning galing sa Diyos. As a result, listen, God has blessed him. And according to Bloomberg Billionaires Network, Samuel's net worth was $1.9 billion. He died in 2014 at the full age of 93. Pinagpala siya ng mahabang buhay at buhay na pinagpala. Pinagpalang totoo. Bakit? Kagaya ni Jabez, he honored God. Kaya sa lahat ng businessmen, ang reputation nitong si Samuel Cathy, ang reputation sa kanya, agad na alam nila, Kristiyano. Bakit? Lahat ng restaurant niya, sarado pag linggo. What a way of honoring God. Sabi niyang ganyan, listen, it was not so committed, I was not, sabi niya, tingnan niyo ha, I was not so committed to financial success. Hindi ako masyadong nangarap na maging mayaman. That I was willing to the point na ang pangarap kong maging mayaman, masakripisyo ang aking prinsipyo at prioridad. Alam mo, yan ang weakness nating Kristiyano. Barkadalat na gawis, hindi agbike ko na daging ka, Domingo na pang ka nagbisikleta. Paano ka pagpapalain ng Diyos? Paano kayo honor ng Diyos? Marami sa inyo, mahilig magbisikleta. Hanggang bisikleta Domingo. Yun unayo ti Apo. Hanggang makikimong. Nagikinig ba kayo mga kapatid? I was not so committed to financial success that I was willing to abandon. Talikod akong ti prinsipyo. One of the most visible examples of this is our decision to close on a Sunday. Anong punto ko sa inyo mga kapatid? Ito ang aking punto. Pwede naman pala. Baka akala nyo, pag naging totoong Kristiyano ka at sinunod mo ang Biblia, maghihirap ka. Hindi po. Look at this guy. He closed on Sunday. He would lose billions of dollars every year. Pero pinayaman siya ng Diyos. Pwede rin naman pala. Totoo pala ang Biblia. Totoo sa kanya. Totoo ba sa'yo? Totoo kay Samuel. Inuna niya ang Diyos. Napatunayan niyang Matthew 6:33. Ikaw, napatunayan mo na ba sa buhay mo? Mga kapatid, do what is right, God will honor you.